electrical problem. So ang problema nito guys, hindi na-andar yung makina, yung maandar. Kaya i-check natin lahat yung connection ng wire, kung mayroon bang putol o mayroong maduming pin. Check natin to lahat guys. O kaya ito mga ayan o, basta yun na yun. Ayan, hanapin natin dito guys kung alin dito yung nagmamalfunction. Tulad nito guys, yung sinabaluktot yung isa o. Shout out nga pala guys sa lahat nating viewers dyan, sa ating taga-suporta at mga followers. Thank you very much. I love you all.